So yan mga kabsat, dito na tayo. So kukuha tayo ng labong. Saka maghanap tayo ng yung tinatawag na bagbagkong. So sasahugan natin ng yung pasayan. So dito po ako kukuha mga idol. So diyan. So samahan niyo ako mga kabsat. So tara. So ayan mga kabsat, malapit na tayo. Problema, masukal lang dito sa daan. So yan mga kabsat, bali dito tayo kukuha. Baka sakaling may makuha tayo. So tara. Mukhang wala. Tingnan natin dito sa kabila. Nakita tayong isa dito. Yan. Ito lang mga kabsat, may nakuha tayong isa. So okay na to, pang sahog lang naman sa kunti lang naman yung lulutuin natin. So tara. Tangkay lang. Wala.
So ayan mga kabsat, papakulan muna natin yung yung labong na may asin. Saka natin pipigain. Saka natin lulutuin na. So kailangan napigin mga kabsat para matanggal po yung pait nyo. So yan mga kabsat, bumili tayo ng pasayan. So lulutuin natin yan. So hugasan muna natin.
Lino lang